I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it, I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked hard. Kumusta mga kaibigan? Napaka-exciting na laban ang naganap ngayon sa NBA. Pero bago natin pag-usapan yan mga kaibigan, ay shoutout muna kay Nalin Artilus at Flores Nino. Isa po sila sa bumili ng sapatos. At maraming salamat sa inyo kaibigan. Para sa unang laban na nangyari ngayon, ang Miami Heat nga mga kaibigan ay nasweep nga nila ang Indiana Pacers at ginulat rin nila ang Milwaukee Bucks para naman sa second round. At para naman sa opening game sa Eastern Conference Finals, nakuha man ng Heat ang pagkapanalong ito, ngunit ang mga bagay ay hindi rin naging madali. Sinimula ng Miami Heat ang series mga kaibigan sa isang wrong end, kung saan nakagawa lamang sila ng 8-0 run at na-trailed nga sila ng as much as 13 points para sa first quarter. At sa mga oras na ito, sila ay tanaw na hindi sila komportable mula sa offense. Ngunit nagawa naman nila itong na-manage patungo sa katapusan ng laban at natakasan nga nila ang lupit ng Boston sa score na 117-114 sa overtime. Pagkatapos ngang makuha ni Jimmy Butler ang isang clutch play at ang isang incredible game-winning block mula naman kay Bam Adebayo. Si Butler mga kaibigan ay inatake ang basket kung saan nakabantay nga itong si Jason Tatum at napagtagumpayan nga niyang maka-score sa ilalim sa mga kamay ni Tatum. Umani nga ito ng isang foul at nakapagbigay sa Miami Heat ng 2 points lead na may 12 seconds left. Sa sumunod naman na possession, nagtangkang bumawi si Jason Tatum kung saan nakabantay nga itong si Jimmy Butler at sinubukan nga ni Tatum na atakihin ang basket para subukang i-attempt ang isang nasty dunk. Ngunit saksama ang palad para kay Tatum mga kaibigan. Nakatagpo nga niya itong si Bam Adebayo sa ibabaw ng rim at na-deny nga ang dunk attempt na ito para gawin sana niyang itabla ang score. Clock at 7. Working against Butler, got downhill, couldn't punch it, bam! Bio won. Wow. That is a ridiculous defensive play. Them is clearly by everybody else, high above the... Nagkaroon pa sana ng panahon itong si Jason Tatum mga kaibigan para maitay niya ang score sa isang buzzer. Ngunit ito nga ay nabigo. Mula sa 22 seconds left sa fourth quarter, si Jimmy Butler mga kaibigan ay tumama ng 3-pointer sa corner para dalhin ang Miami Heat sa 1-point lead. Sa overtime mga kaibigan, itong si Kemba Walker na naman ay ipinakita na naman ang kanyang galing sa paglalaro kung saan nakagawa nga ito ng step back jumper sa loob ng 23.2 seconds left. Ngunit ganoon na nga, itong si Butler at Adebayo ay ang nagligtas sa araw na ito para sa Miami Heat. Sa labang ito mga kaibigan, nagtapos nga si Jimmy Butler ng 20 points para sa kanyang 7 out of 14 shooting mula sa field. Ngunit sa araw ring ito mga kaibigan, ang Miami Heat ay nagkaroon ng most important offensive player mula kay Goran Dragic na pinangunahan nga niya ang puntos mga kaibigan na may 29 points para sa kanyang 11 out of 19 shooting mula sa field. Kasama na nga rin dito ang 7 rebounds at 4 assists. Sumunod naman itong si Jay Crowder na may 22 points at 5 rebounds. Bam Adebayo na may 18 points, 6 rebounds, 9 assists, 1 steal at 2 blocks. Na-outscored nga ng Miami Heat ang Boston Celtics sa 35-35 sa final frame at 11-8 naman para sa overtime. At si Jason Tatum ang nanguna para sa Boston na may 30 points para sa kanyang 10 out of 24 shooting mula sa field. At ang Boston small forward mga kaibigan ay naisali na sa mga playoff elite sa grupo ng mga mabibigating pangalan tulad na lamang nina LeBron James at Kobe Bryant, kung saan nakagawa nga ito ng 21 times na nakapag-score ng at least 20 points para sa playoff game bago pa man sa edad na 23-year-old. Tanging si Kobe Bryant, LeBron James at Derrick Rose mga kaibigan ang nakagawa lamang ng ganitong tagumpay. Sumunod naman si Marcus Smart para sa Boston na may 26 points para sa kanyang 9 out of 18 shooting mula sa field. Sumunod naman si Kemba Walker na may 19 points, 3 rebounds at 6 assists.
Ngunit siya lamang mga kaibigan sa larong ito ay nagkaroon lamang ng 6 out of 19 shooting mula sa field. Ang diskarte ng Miami Heat ay sinubukan nilang ilagay si Kemba Walker na mawala sa kanyang rhythm, kung saan inilagay nga siya sa isang kombinasyon para sa 2 at 3 zone para gawin ang isang trapping at switching mga kaibigan. At sa laban niyang ito sa Game 1 mga kaibigan, ito ay gumana naman para sa kupunan ng Miami Heat. Ang Game 2 ay gaganapin sa paparating na Biyernes. Sa kabilang balita naman mga kaibigan, isang napakasakit at napakalaking panghihinayang mga kaibigan mula sa Los Angeles Clippers. Ang Denver Nuggets ay muli na domina nga nila ang second half para talunin ang Los Angeles Clippers sa score na 104-89 para sa kanilang 7-game matchup. At ang Denver ang nagtagumpay sa series na ito at tutuloy sa Western Conference Finals para makaharap sina LeBron James at ang Los Angeles Lakers. Ginulat ng Denver Nuggets ang buong NBA mga kaibigan, kung saan ito na nga ang pangalawang beses at magkasunod na series na ang Denver Nuggets ay na-erase nga nila ang 3-1 series deficit at ito na ang kauna-unang conference finals ng Denver Nuggets sa loob ng 11 season sa franchise history. Gayon pa rin ang labang ito mga kaibigan, ang Clippers ay lamang pa ng 12 points para tapusin nila ang first half. Ngunit tulad sa nangyari sa Game 5 at Game 6, ang Nuggets mga kaibigan ay nagsimula na namang uminit para sa second half at na-outscored nga nila ang Clippers patungo sa katapusan ng laban. Kasama si Kawhi Leonard, Paul George at ang deep supporting cast, ang Clippers mga kaibigan ay ikinonsider sa season ito na sila ang paboritong mananalo ng NBA title. Ang Clippers duo mga kaibigan ay nagkaroon ng maaalat na paglalaro para sa Game 7, kung saan itong si Kawhi Leonard ay nagkaroon lamang ng 14 points, 6 rebounds, 6 assists, 2 steals at isang block sa loob ng 43.30 minutes na paglalaro sa loob ng court. At habang si Paul George naman ay nagkaroon rin ng 10 points, 4 rebounds, 2 assists at isang steal na may isang block sa loob ng 38.13 minutes na paglalaro sa floor para sa Los Angeles Clippers. Si Montrezl Harrell ang nanguna para sa puntos na may 20 points. Ngunit ibahin nyo ang nagagawang paglalaro ng Nuggets duo, kung saan uminit itong si Jamal Murray mga kaibigan na nagkaroon nga ito ng 40 points, 4 rebounds at 5 assists, habang si Nikola Jokic ay ang naging susi rin para sa pagkapanalong ito na nagkaroon nga siya ng triple-double performance na may 16 points at take note mga kaibigan, nagkaroon rin siya ng 22 rebounds at 13 assists para sa pagkapanalo ng Denver na may kasama pang 2 steals at 3 blocks. Panoorin natin mga kaibigan kung paano tinapos ng duo ang series na ito laban sa reigning finals MVP at ng Los Angeles Clippers. Murray gets some room, drives at Zubac. Well defended, but Murray. Beverly in pursuit. Jokic, nice feed inside to Harris, and Harris gets the Moors as usual playing physical. Jokic taking his time. Nice find again. This time Grant. Okay, read the double team. Be patient. Don't overreact. Don't allow them to force you into a back. It's touching the rim, but it's off. The bottom case of it is Jokic drives inside, lays it up, and a start for that series. Jokic off the dribble. Off that right foot, and shot is good. Jokic 4 assists despite 7 turnovers in the opening period. Nuggets tied with Michael Porter also in the game. Jokic ahead to Torrey Craig, and the finish. Another beautiful. Murray, another pretty floater. Came back and won to force this game 7. Gary Harris with the three-pointer. He's 6. And won both those elimination games to force this one. Another floater from Jamal. They make them pay. You see Jokic's numbers are already a double-double plus 5 assists. Murray again drills and Jokic and allowing these type of plays. If I'm Murray, I'm thinking I've got to be aggressive until everybody else gets. Murray drives on Morris. Now pulls back, two-pointer. Got it. He is second quarter 23, locked down to 7. Murray, another floater, another bucket for Jamal Murray. 20 of his 25. And after trailing by his Grant, and a nice look from Jamal Murray. The 7-footer once again bringing the ball up the floor. Feet inside. Oh, nice move from Gary Harris.
you had to do it when he had his back turned to you. Murray to Jokic. Elbow jumper from Jokic is good. And Mark, you made a point. Take me out. Your best player's got to put a demand on the coach also. Jokic kicks it out. Harris for three. Gary Harris from down part. There's no ego with Jokic. Another beautiful pass. He's got himself a triple-double here and getting Down, a curl by your center, and a left-hand dish. That's Larry Bird. Torrey Craig looking for Jokic. One-on-one with Harrell. Give and go. Craig banks it home. Plumlee's pass deflected, but goes. It's to Murray. Puts it up. Puts it in. Jamal Murray now. Jamal Murray getting the basketball. Look what I found, but continues to make big plays for this Nuggets team. Little fadeaway, contested. Just 2 of 9 from the field. Murray, long three-pointer. That's good. Jamal Murray from way. It's a 15-point. Long distance from Murray. I picked it up. Inside pass. Jokic flips it up and in. Give this Denver Nuggets team a lot of credit. They have taken the fight away from the clip. Shot clock winding down. Murray puts up a three. Bang! Jamal Murray from 6 from Murray. Jokic on the steal ahead to Grant. Lumitaw mga kaibigan, nawasak talaga ang depensa ng Los Angeles Clippers, lalong-lalo na sa pangunguna nitong si Nikola Jokic. Para sa iba, mahirap mang tanggapin ang nakakagulat na pagkatalo sa isang team na itinuring na title favorite. Ngunit sa ayaw man at hindi mga kaibigan, sila ngayon ay tutungo na para iwanan ang bubble pagkatapos sa 3 straight disappointing losses.